Hello, hello, mega shout out. Maraming salamat ninyong tanan diha. Mega shout out. Hello, mega shout out. Thank you sa 1 billion viewers ko dyan. Thank you so much. Hello, hello, mega shout out. Mega shout out sa apat na nandyan. Thank you sa pagtambay.
Hello, Makmak. Dumating ka na? Nandoon, tapos ka na, sis Makmak? Nandoon pa yung isa kong nakatambay. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagtambay. Hayos, dalhin ko pala ito. Sipi ko dito. Okay lang sis, okay lang. Cute naman ito. Mega shoutout sa Adik Milk TV. Thank you sa pabiji. Okay lang sis Makmak, dalhin mo yung sipi mo. Salamat.
Maraming salamat. Mega shoutout sa 6 billion viewers ko dyan. Thank you so much. Thank you, Melody TV. Bakit ba dito eh? Nectar na nito eh.
Hello, maraming salamat. May 5 na nandyan na nagtambay. Lumaki na yung bata na rin.
Hello, mega shout out. Ate Telma, ang King Vlog. Hello, hello host. Nga naman to, ganina. Galuding ka. Perting. Kasi ate, yung cellphone ko ngayon mabilis na uminit. At saka naka-off pala yung yung signal, hindi naka-on. Mega shout out sa lahat na nandyan. Mahina yung signal. Kaya nirefresh ko, in-off ko muna yung cellphone ko. Tapos inon ko ulit, tsaka pinalamig ko. Nilagay ko nga sa kilikili yung cellphone ko kasi ang bilis niya uminit ngayon. Mainit, kailangan may hangin. Kukuha nga ako electric fan.
As in talaga na mainit. Dalhin ko na lang sa kwarto ko kasi may electric pan doon. Naka-charge kasi siya, te. Naka-charge. Hindi kaya ganyan, kaya mainit dahil naka-charge. Nag-ikot-ikot na naman, te. Akong gimbutang di dia kwarto. Steady siya dyan. Sana na lubot. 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 Bihara ka. Imo man gitabunan ang mata. Mata. Tabunan ang mata. Ito. Yeah. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Naupay na.
Hello. Hello sis Maribel Ho Tips. Happy Sabbath. Happy Sabbath sa'yo. Hindi pa kita na ano ng ano mo. Happy Sabbath. Dito lang kami sa loob ng bahay. Kasi marami ng ano dito sa Singapore. Bawal lang lumabas.
Gandang hapon, Oscar. Wala dyan si Kati, nandoon, nagmarket. Kain muna ako. Nakabalik ka na? Sige. Salamat, sis Makmak. Oscar, anong ulam mo? Puset. Agoy. Buti bumalik. Darating na yun kasi mamaya yung darating, mga last 3 yata. Pumunta sa media. Maraming bibilhin nun. Hello, Kevin Miles. Hello, kumusta? Kumusta? Maupay nga udto. Thank you sa pagpasok. Sayang guys. Thank you so much sa thumbs up. Salamat. Happy Sabbath sa inyong lahat. God bless you everyone. Ha? Ano yun sa sa Chinese? Ano sa Chinese yung I love you? Si Kevin Mais, I love you sa inyong lahat dyan. Salamat. Wo ai ni. Happy Sabbath. Happy Sabbath day to Kevin Holly. Na-stranded kami sa daan. Agoy. I will always support you. I will always support you. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Where are you come from? Where are you come from? Kevin Miles. Hey, beautiful day, beautiful day. Oh, Mac, kauwi lang. Asa man kagikan, sis Mac. Enjoy sa imong lunch. Thank you so much, Kevin. Anash Karaman, BG. God bless you all. God bless you all. God bless you all. God bless you all. Sadik Mil TV, Angelica Carino, okay. Kung kasi may datong naman ang Arabo.
Ayan na, saan sila? Ayan na naman si Brother Mel TV. Si Arabo na naman ang topic dyan. Na ay datong, mga Arabo. Yung lang idol, sulit na sulit kahit malaki. Kung may amoy, hindi rin maganda. Buhusan mo ng Zone Rock. Paliguan ng pabango para para matanggal yung anghit. Gandang hapon sa inyong lahat dito, sabi ni Oscar. Sabi ni Kevin, hi beautiful. Sabi ni Kevin, I love you. Sabi ni Kevin, I will always support you. Can I ask you something? Sabi ni Kevin, what is that? Kabayong bundat, what is that? Okay, Can I ask you something? What is that? Kabayong bundat. What is that? Kabayong bundat. Sabi ni Kevin, can I ask you something? Okay, go ahead. Go ahead. Woka problema. Woka problema. Sis Leonor. Ay, nako. Iwasan mo gamiton pag naka-charge talaga, init yan. Oh, maudi ay. Kay unsaon man, kay mawa man na. Oh. Ay, nako, iwasan mo yan. Maudi ay. Can I ask you something? Ano naman ito? I have to be honest. You are so sweet and wonderful. You make the perfect wife for me. Wow. Sounds good. But I don't know you. Ayan na, host. Ikaw talaga, Mel TV Brothers. Brother Mel TV. Sino na naman yan? Ikaw nag-ano niyan? Ikaw naggrito? Ayan na, ho. Narito mo yan. Sino yan siya? Hindi ko yan kilala. I have to be honest with you. Hindi kita kilala. Sorry na lang pare, kay hindi kita kilala. Wag mo akong bibiglain, baka ako mahimatay. Hindi ko kilala yan. Baka iyan na ang... Tumigil ka nga dyan, baka naman yan ang kaibigan mo. Ayan na. Nagulat tayo dyan na. Kausapin mo nga, Brother Mel.
Kausapin mo, Brother Mel. Interviewin mo. Sabihin mo, kapatid kita. Interviewin mo, Brother Mel. Ikaw mag-interview. Alang forever karon. Unsa naman ka, lalabs? Interviewin nyo yun nandyan, no? Aya, ang forever kaya may English ka diha para magka sinabot mo kamong duha, ha ha ha. Dili man ko makabalo og English. Oy, ikaw na mag-translate, oy. Brother Mil TV, di man ko makasabot. Nagbrangka siya, oh. Ibang klase tong tao na to, ah. Pero, wala pa rin, ano. Walang ipik pa. Tag English gyud bisag sak. Taglish gyud bisag saksak. Sinagol ba? Na nagsige mo diya. Sige, pangutan na akong taga-asa si Jan. Ikaw pangutana, Brother Mil. Pangutan akong taga-asa si Jan. Diha ra na sa ato. O tingali na si ano, tingali mga taga-ato ra na. Daghang salamat sa imong oras. Ang gamay ko nga suga, akong palagahon. Dili ko ni ha-ho-ha, ha-ho-ha-hi-ha-hon, pagigahon, pasigahon. I cannot speak English karang. Karag. Ako English karag. Ay, tumyan. Kevin Miles, thank you sa imong daghang salamat sa imong mensahe. Kinsa man dihang chira. Ako ay may lobo, lumipad sa langit. Ako ang nagwagi.
Hello, Gel, Kyle. Kumusta, Gel? Kumusta? Mega shout out sa iyo, Gel and Kyle Vlog. Salamat sa pagbisita. Pangutan nga diha si ano. Unsa naman na si Mel TV? Asa naman to? Aya. Ay. Ang forever kaya may English ka. Diha para magkasinabot kang kamong duha. Ha ha ha. Shout out din sa iyo, Mega. Mega shout out. Shout out sa lahat. Sabi ni Sis Gil and Kyle Vlog. Mak tweet. Diyan na ang forever ni Brother Will sa iyo. Ayun nga, hindi naman ako marunong mag-English. Sorry na lang kay ano. Sorry kay Kevin. Sorry, Kevin. May English kinarabaw. Agad. Ha? Pinagloloko nyo ako. Kagabi lang kilala nyo yan. Kaibigan nyo yan. Dyan. Kaibigan nyo yan, Angelica. Makmak. And Mel TV. Kaibigan nyo yan tatlo dyan. Yan si Kevin. Hindi ko yan kilala. Agad. Sabi ni Angelica, agad. Maulagi. Way prino-prino, no? Way prino-prino. Diretsahan. Pasakon na to, Globe, kung makapasa. Tsaka mag-araro. Magtanim ng palay. Mag-harvest ng palay. Pagkaya lahat, yung pasado. May nag-propose na ako, God. Sino kaya siya? Maulagi. May nag-propose na agad. Wait lang, lambs. Bitaw. Why preno-preno? Aho, saan yun? Amigo na ni Mil TV. Nag-start na si Leonora. Oh, nag-start na siya. Sige. Anash Karaman channel. 1 hour and 24 minutes pa lang ako. Taga-asa man ka, Kevin. Anash Karaman, BG, Epa Heart. Salamat sa pagtambay.
Angelica, Anash Karman. Paano magsabi how to say in English? Ha ha hi. Chat-chat. Samahan matibay. Thank you so much mga lalabs. Thank you so much mga lalabs. Happy Sabbath. Then God blessed the seventh day and sacrificed it because it is rested. Happy Sabbath, everyone. Then God blessed the seventh day and sacrificed it because in it he rested from all his work which God had created and made. Jesus, I love you. I love you so.
Hello, Hana-Hana Vlog. Alas 12 ako nag-start kasi hindi na sana ako mag-LS kanina kasi panay loading. Pinatay ko siya. Alas 12 ako lalab nag-start. Okay lang yan, may mga ninja naman. Pumasok na si meron naman mga alagad. Hana-Hana Vlog. Unsa naman ni? Ipadayon lang na ho ni kay 1 hour pa lang to, 1 hour and 41 minutes. Papasok na ako iwan ko sa'yo ito. Sige, nag-start ka na ba? Mari, nag-start ka na? Sige, ipapasok ko na rin yung isa ko. Nag-start ka na, di ba? Ipapasok ko na yung isa. Kasi 1 oras pa lang ako at saka 41 minutes.
sige, sige. Ipasok ko na rin yung isa ko sa'yo. Hello, BG, Anashka Raman. Thank you sis sa pag-BG. Hana-hana vlog. Hindi mag-ILS sila ate. Si ate Telma at saka si sis Binwini. Kaya tuloy lang kami. Pag mag-start na si sis Faith, yun, hinto na kami. Maraming salamat sa suporta mga lalabs.
di okay la. Amo baletaw. Ma-tiles ko lat akon igdaw ta akong balay. Waray pa to tiles kay na-lockdown, nasirado. Waray makapalit. Tiles na lang anin ubos. Buti ay man lag to hiya, diri man dako. Waray pa. Amo man ako. Oh. Pero mas gusto ko, ayaw ko magpakulay. Gusto ko yung ano, nagagandahan ako yung kulay na ano ba, yung mix bahiya, mix. Kasi yung iba nga nagpapaputi nga yung iba eh. Yung akin kasi, ang magandang pagkaano na ng kulay niya, hindi ano, ang kulay niya kasi mix siya. Dikit-dikit. Natanan may ada. Kaya gustong gusto ko yung kulay. Ayaw ko mag ano. Mo marasa ito, maupay ito. Magiging matalino yung anak mo. Palit man ako mahilig din ako sa nilaga. Nilaga manin. Okay, burod ka man. O sige na, bye-bye. Salamat. O ikaw luwat amping, patit imugin buburod amping. Ayaw pagtari na baha. Ay pagtari na baha. O sige, bye-bye. Yes.
What? Yes, I need. Wait, I cannot hear you. Excuse me? Wait.
Pangaon kita paniud to, bunay na organic. Kain tayo, kain. Oscar, pangaon. Pangaon ta ninyo tanan diha. Bisan, bisan ako. Si Kevin. Aho gitag alog, baw. Wa man nag-reply. Baka hindi niya nabasa. Ambot sa How are you, handsome boy? Kamusta na ambot sa ija. How are you, handsome boy? Kamusta na? Wow, sarap. Ano yan, salad? Kamatis na hilaw na may sibuyas na may harang. Sabi niya sa'yo, I love you. Hey, beautiful, I love you, sabi niya. Ayun nga eh. Nagulat nga ako eh.
Lagi ka daw niyang sinusupport. Eh? Ayun nga, oo nga. Tanungin mo kung taga saan siya. Anong sabi mo kanina? Eh? Hannes, you are so sweet and wonderful. You will make the perfect wife for me. Sa'yo. Ayaw magpagamit, ayaw mabuksan. Right? Ha? Wala ba? Ano? Walang tumayong balahibo. Hindi na tumatayo balahibo ko. Sanay na ako sa mga Sa lahat sabi ni sanay na ako sa mga joke. walang tumayong balahibo. Wala. Yan talaga yon. Joke talaga yon. Ito na binabasa ko na yung ano mo. Wait. Sintaktan si ano, hana-hana. Si ano yan? Si Brother Mil. Si Brother Mil yan. Isang account niya. Niloloko lang tayo diyan. Binibiro lang tayo ni Brother Mil. Pinalitan niya, no? Pinalitan niya lang yung pangalan. Oh. Binibiro lang tayo ni Brother Mil. Wala. Hap. Nakauna. Sis Cathy. Wala ako kanina dumayon.
Alas 12:30 na ako nagtikang. Sana, iba pala yung din yung asawa ko. Sabi niya, ano nangyayari dyan? Parang may nagsusuga. Mabuti tumawag yung asawa mo. Sorry. Iba pala yung headset pala ng Samsung. Madami. Sorry. Kaya pala, tama. Iba pala yung isang-sak. Sorry. Ayun, ang sarap ng kain nito. Masarap yung suka. Sausaw. Guys, paano ko yung paano yung ininakot mo? Wala yung headset. Sabi mo yung saktor kasi ganyan yung sabi ng asawa ko noon. Bakit nagsasabi ka dyan? Ambulance na pala yung sabi kanina ni may ambulance daw. Sino na naman? Day ka una, day. Sorry. Yun pala yung headset. Alam, dami mo namang pagkain. Doy, bumbero daw sabi. Sino nandyan? Nandyan si Sweet. Kumain ka na? Dali. Mukbang. Buti hindi hinahanap ng DM Vasquez. Hello, DM Vasquez. Ano daw? Shout out. DM Vasquez. Hello, Mamiskel. Yan, Winnie. Hello, Bakit? Nagpapautang ka? Lista mo? 12. Damon ulam ni Tweet. Oo. Alas 12 ako nagtikang, alas 12:30.
Kain tayo, kain. Akon sura kamates. Hindi sila nag-ano, silang dalawa. Hindi. 12:30 na ako nag-start. Ano ni mo sura? Anong oras ka dumating? Nandito ka na alas 2?
Waray, waray. Waray, batasan. Bisan lagas. Hingga gagaran. Waray, waray. Waray upay. Nag-Arabic naman kamo? Mukbang, naubos na ang pagkain. Gunay. Gunay la. Manhin kamatis. Marasa na. Yala alhin. Rapol unta. Anta. Yala, malapit na ang rapol. Jack, mawatan. Ading. Mawatan ading. Jack, mawatan ading. Jakapan at Yakapan at pasyal. Hmm. Yakapan, Isabel Cagayan. Layo. Isabela Cagayan. Yan, taga Isabela Cagayan. Halo, halo.
Tadan! Ubos na. Sarap kasi, taw-taw sa ano. Mukbang. Salamat sa lunch. Papa Jesus, thank you so much. My window.
Kalangawan. Jesus, Jesus. Teka pala na to. Kulay green. The Lord is my friend. The Lord, He is my friend. The Lord, He is my friend. Sarap ng hangin dito sa labas, sa loob ng bahay, mainit masyado. Buranday, kumaon ka na. Sundalo ni Ezekiel. Hello. Maupay na kulo pa iyong matanan, mga lalabs. Kumusta ahos? Kumusta ahos? Agoy. Uy, bayad na ko sa mga utang ko. Yakapan at pasyalan loading. Pag nag-asawa si Tweet-Tweet, ring bearer si Parot. Nasaan man si ano? Si Monkey. Bakit wala si Monkey? Si Orangutang. Hindi pa ako nakarating doon.
Sana magbukas na sa ano, sa sa IMM. Sana magbukas na sa Clementi Mall. Salamat, nabusog. Salamat nga damo. Salamat nga damo. Maupay didi kay mahag mapaso-paso. Baka hinog na yung ano mo, yung langkatwit. Magkano? Hello, Oscar. Saan punta mo? Hinog na yung langkatwit. Loading. Gamhanan ka nga Ginoo. Ikahibulong ko. Ang pagkabanhaw mo. Doon sa amin, ito po yung pagkamilang solution. Healthy naman pagkain mo. Salamat salay. Malay mo, salam malay. Salam malalo.
Sundalo ni Ezekiel, pahingi, host. Her lang, host. Maidlip sa ko. Agoy, sarap ulam ni host. Daghang salamat, Lenmi. Anas Karaman. Sundalo ni Ezekiel. Ate Dalman, King Vlogs. Paparong manha akon host. Napaparong manha akon host. Lobat ka na yata. Osmar, Sister Ma. Wala, hindi sila nag-LA. Silang dalawa. Si Mel TV, pagkatapos si Sis Faith mag-INS. Punta na tayo. Sino mag-end sana niting duha? Punta na tayo. Saan tayo pupunta? Start na siya. Saan tayo pupunta? Pupunta ako kay Brother Mel TV. Ah, Ayan, kaya iwag mong ano, iwag mong lakas. Kasi, hello, di ang basket huwag mo siyang sabanin kasi ipakita mo naman yung ano natin mga ano, mga Ilocano na mababait. Tapos huwag mo sakalin. Kaya good example naman ng ano, kasi kung mabait yung babae, hindi mo naman dapat na ano yan. Tingnan mo kung hindi ka niya binalikan at nagpupuntahan yung sa lady, wala meron pang spy. Ilang pagat na ka ni Jayon, ika. Kung ako makakita, ako matawagan, ayan, natulog sa cellphone, lagi na. May bayad ng utang. Yan.
tayo. Good afternoon po sa lahat. Ayan, lahat na nandito. Sisi, puntaan mo, mga bibig mo na yan. Kaya bigyan ka ng jacket. Big vlog. Ayan, bibigyan natin siya. Ganda ng ano mo. Ganda ng life. Si pala yun. Cake pala. Ganda ng pangalan mo. Ayan, ayan, may isa tayo. May ano tayo. Si Winfrida. Ayan, ano na sila sisi. Umulan na naman. Alam mo dito. Para baka sakali manalo ka sa aking raffle sa next birthday. Ayan, abangan mo yan ha. Hindi ko alam kung ano. Hindi ko lang alam kung anong time ko. Basta abangan mo yan. Huwag mo naman kalimutan magsama. Thumbs-up, sisi, Winfrida. Winfrida vlog. Okay lang si Mel, Melanie Reyes, okay lang si punta na kayo kay Mel. Walang problema po. Sige, go, go, go. Good afternoon daw sa lahat, sabi ni Kuling. Dami na, wala man, doon na sa inyo. Ang sangkit ni ito ako. Oh, wala doon sa amin. Thank you so much. Ano na depende sa'yo. Load. Pangalan mo sa
No rice tonight.
Nagkalaglagan, nagkalaglagan. Nag- May mga jacket sa baba. May isa lang.
Hello. Good afternoon. Bye-bye. Maraming salamat po sa mga bisdak. Thank you everyone. God bless you and happy Sabbath. Thank you.